Ano-ano ang mga epektibong paraan na makakatulong sa isang singer para mas maging relax ang pag-atake ng high notes? Ano-ano ang mga pahirap sa pag-atake ng matataas na notes o pagbirit at paano ito masusolusyonan? Yan po ang ating aalamin sa vlog na ito. Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ang tatalakayin po natin sa araw na ito ay kung ano-ano ang mga paraan para mas madali ang pag-atake ng mga matataas na notes. Marami po ang nag-request ng topic na ito, kaya naman ito ang ating pag-uusapan sa ngayon. Mga epektibong paraan ng pagbirit, hindi lang po para sa mga babae, pati na rin sa mga lalaking singers na hirap sa pag-atake ng matataas na notes. Sa unang part, aalamin po natin ang mga karaniwang problemang hindi tayo aware o hindi natin napapansin na nagdudulot ng pagpapahirap sa pag-atake ng matataas na notes. Sa second part naman ay tatalakayin po natin ang mga tamang technique, mga vocal placement, kung paano mapapadali ang pagbirit. So abangan nyo po ang second part ng vlog na ito. Ang madali at epektibong pagbirit gamit lamang ng natural na boses sa pag-atake ng matataas na notes ang isa sa pinakamahalagang dapat na makasanayan ng isang singer. Ito ang kadalasang problema di lamang ng mga baguhang mga awit pati na rin ng mga professional singers. Sa maayos at epektibong pagbirit ay papakita ang galing ng isang singer sa kanyang performance sa pag-awit. Bago natin talakayin ang mga paraan kung paano magiging madali para sa isang singer ang pag-atake ng maayos na pagbirit, alamin muna natin ang mga karaniwang problema o bad habits na ginagagawa natin sa pagkanta na nakakaapekto ng malaki kung bakit hindi nagagawang maayos ang pag-atake ng mga matataas na notes. Hindi natin ito napapansin o pinapansin pero napakalaking negatibong epekto ang naidudulot nito di lamang sa pagbirit kundi pati sa simpleng pagkanta rin. Ano-ano nga ba ang mga ito at papaano ito masusolusyonan? Sa pagkanta, dapat relax ang singer habang kumakanta. Madali man o mahirap ang piyesang kinakanta. Kung ikaw ay kumakanta sa ensayo man o sa performance, pero hindi ka relax, maalarma ka na dahil siguradong hindi magiging maganda ang inyong performance. Kung ikaw ay kumakanta sa ensayo man o sa performance mismo, pero hindi ka relax, maalarma ka na dahil siguradong hindi magiging maganda ang inyong performance. So ano nga ba ang mga dahilan kung bakit hindi nagiging relax sa pagkanta ang isang singer? Ito po ang paglabas na ng mga tensyon sa iba't ibang parte ng katawan habang kumakanta. Isa sa karaniwang nagdudulot ng problema kung bakit nahihirapan ang isang singer, hindi lamang sa simpleng pagkanta, kundi lalo na sa pag-atake ng matataas na notes ay ang mga nabubuong tensyon sa iba't ibang parte ng katawan habang kumakanta. Ang relax na pagkanta ang susi sa magandang singing performance kung kaya't dapat walang tensyon na nadidevelop sa mga parte ng katawan natin habang kumakanta. Anumang tensyong naiipon sa iba't ibang parte ng katawan habang kumakanta ay nakakaapekto sa pagkanta at nagdudulot ng hindi maayos na pag-produce ng boses o kinakailangan tunog. Ang mga tensyon sa parte ng balikat, likod at lower part ng katawan ay nakakaapekto ng malaki sa paggamit ng diaphragm para masuportahang mabuti ang mga ina-attack na high notes. Proper posture ang kailangan para maiayos at maiwasan ang pagkakaroon ng tension sa mga parte ng katawan na nabanggit. Magmula sa maayos na tayo o tindig o kung kayo man ay nakaupo habang kumakanta, importanteng maayos ang inyong posisyon. Siguraduhing diretso ang likod para maiwasan ang pag-ipit ng diaphragm at para mas madaling makasuporta ito habang umaatake ng matataas na notes. Sa ganitong posisyon din na diretso ang likod, napapanatili ang suporta ng parte ng ribcage para mas maging maluwag ang pagpasok at paglabas ng hangin na kailangan sa pagkanta. Ang tensyon sa lalamunan ang numero unong problema ng mga bumibirit. Ang tensyon na napuproduce sa parte ng lalamunan ay nagdudulot ng pagsikip ng daanan ng tunog at hangin kung kaya't nahihirapan ng isang singer na pagandahin ang kanyang tunog at pagpapanatili ang pag-sustain sa mataas na notes na kanyang inaatake. Ang pagtingala. Ang pagtingala habang kumakanta ng matataas ay isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng tensyon sa parte ng lalamunan.
Nagreresulta ito ng pagsikip ng voice box o daanan ng hangin at boses. May iwasan ng pagsikip ng voice box sa pamamagitan ng tamang posisyon ng ulo, ng leeg at baba na hindi tumitingala habang kumakanta. Mainam na ipasok bahagya papaloob ang baba habang umaatake ng mataas na notes para maiwasan ng pagtingala. Para maintindihan nyo mabuti, subukan nyong tumingala at lumulon. Pagkatapos, subukan nyong iposisyon ng maayos ang ulo, i-level ang baba sa balikat, relax ang leeg at subukang lumulon. Mapapansin nyong mas madaling lumulon ng hindi nakatingala. Ganon din ang epekto ng daloy ng boses sa lalamunan katulad ng paglulon. Mas madali kung maayos ang posisyon ng ulo, leeg at baba kaysa sa pagtingala habang kumakanta. Ang persadong pagbirit gamit ang lalamunan ay nagdulot ng pagkamalat at labis na pagkapagod ito. Kung kaya't sa mga hindi gumagamit ng tamang vocal placement or technique sa pagkanta, kadalasan isa o dalawang kanta pa lang masakit ng lalamunan at hindi na makakanta ng maayos. Panatilihing maluwag ang daanan ng hangin at tunog, ang bibig at ang nasal passage para mapanatili ang maayos na tunog at relax na pagkanta. Madali pong matensyon ng lalamunan, lalo na kung limitado ang kaalaman ng isang singer sa vocal technique. Meron po akong mga vlogs about vocal placement sa aking channel na pwede niyong panoorin upang maiwasan niyo ang tensyon na dulot ng persadong paggamit ng lalamunan sa pagkanta. Proper vocal placement o technique po ang solusyon para maiwasan ng tensyon sa pagbirit sa parte ng lalamunan. Tatalakayin ko po sa second part ng vlog na ito ang mga epektibong technique para maiwasan ng tensyon sa parte ng lalamunan habang bumibirit. Abangan nyo po ang second part nito. Sa ngayon, importante po muna na alamin natin kung ano-ano pa ang mga problemang nagpapahirap sa isang singer na hindi natin napapansin o pinapansin. Ang wastong pagbuka ng bibig ay kailangan sa pagkanta. Siguraduhin lamang na hindi nagdudulot ng tensyon ang sobrang pagbuka ng bibig habang kumakanta na nagdudulot din ng tensyon sa panga. Kadalasan ang sobrang pagbuka ng bibig ay hindi rin nakakatulong sa pagkanta sa dahilang tensyonadong posisyon ng pagbuka ng bibig, hindi napapanatili ng isang singer ang kinakailangang strong frequency sound habang kumakanta. Importante ang maliwanag na pagbigkas hindi lamang ng mga vowels kundi pati ang mga consonants sa mga salita habang kumakanta. Ang sobrang pagbuka ng bibig habang binibigkas sa mga vowels nang hindi nakakatulong sa pag-resonate ng tunog sa mga parte ng gums, ng teeth, ng palate ay hindi nakakatulong upang mailabas ng maigi ang strong frequency sound na kailangan sa pagkanta. Nagdudulot lamang ito ng tensyon sa bibig at nagreresulta ng mahinang tunog at shaky voice. Isa sa pinaka-epektibong technique sa pag-atake ng matataas na notes ay ang pagkonekta sa mga focal points kung saang parte ng ulo ikokonekta at susuportahan ng pinakamataas na notes na inaatake gamit ang syllables. Kailangan po na ma-analyze maigi kung anong syllable ang binibigkas kasabay ng pinakamataas na note na inaatake para malaman kung saang parte ng ulo kailangan i-spread ang tunog sa pamamagitan ng paggamit ng suporta ng vowel placement. Ipapaliwanag ko pong mabuti ito sa second part kung paano ito ginagawa. Hindi po ito magiging epektibo kung magkakaroon ng tension sa parte ng bibig at panga ng singer. Ang tensyon sa parte ng mukha habang bumibirit ay nagreresulta din ng di maayos sa pag-atake ng matataas na notes. Madalas nararamdaman ang tensyon na ito sa parte ng noo. Importante sa maayos na pagbirit o pag-atake ng high notes na magamit at mag-resonate ang tunog sa mga nasa mataas na parte ng instrumento ng isang singer. Ito po ang nasal cavity, ang soft palate, ang upper pharynx, ang musk area at ang noo at ang back na parte ng skull at ang upper skull. Isa sa mga sekreto ng wastong pagbirit o pag-atake ng high notes ay ang mapakawalang maigi at maikonekta ang tunog sa mga parteng nabanggit nang walang tensyong nabubuo sa buong parte ng ulo.
Ang tensyon sa parte ng ulo ay nagdudulot ng hindi maayos na pag-resonate ng tunog sa mga area na nabanggit, kung kaya't hindi nare-register ng maayos ang mga matataas na notes. Hindi po nakakawala ng maayos ang tunog sa parte ng ulo, lalong-lalo na sa paglabas ng natural na head voice na kinakailangan at napaka-importanteng kalidad ng tunog sa pagbirit or belting. Iwasang labanan ng pagkonekta ng tunog sa parte ng ulo. Ang tensyon sa noo ay isa sa mga hadlang para makawala ang maliwanag at malakas na natural na head voice. Paano ito maiiwasan? Pansinin ang sarili habang kumakanta. Mainam na kumanta sa harap ng salamin at pansinin kung nagkakaroon ng pagkunot ng noo habang kumakanta ng mataas. Subukang umatake ng mataas na relax ang parte ng noo at hindi pinipigilan ng tunog papunta sa parte ng ulo. Nagiging mas madali ang pag-atake ng mga matataas na notes kung walang tensyong nagmumula sa noo ng isang singer. Hindi lamang sa physical na aspeto nagkakaroon ng problema kung bakit nahihirapan ang isang singer sa pagbirit o kahit sa simpleng pagkanta lang. Meron ding mga psychological na aspeto na nagdudulot ng negatibong epekto sa isang singer. Ano-ano ang mga ito? Hesitation. Ang hesitation o pag-alangan sa pagkanta pa lang ay napakalaki ng negatibong epekto na dudulot sa pag-produce ng magandang tunog. Ang magandang boses ay ginagawa at sadyang pinapaganda sa paraan ng wastong pag-mold ng tunog at pagsuporta sa parte ng bibig, sa mukha, parte ng ulo upang mapanatili ang resonance ng kinakailangang tunog. Nagreresulta ito ng tensyon sa mga parte ng katawan na kailangan ng suporta na nagdudulot din ng kawalan ng koneksyon o focus upang maisaayos at mapaganda ang inilalabas na tunog ng isang singer. Ano-ano pa ang mga karaniwang problemang nagdudulot ng pag-aalinlangan sa pagkanta o pag-atake ng mga matataas na notes? Hesitation dulot ng hiya at nerbiyos. May mga taong sadya lang na mahiyain pero magaganda ang boses at nasa tono kumanta. Totoo po ang kasabihan na ang pagkanta ay lakasan ng loob at kapalan ng muka. Pwede ka rin pong maging mahiyain bilang ito ay isa sa personalidad mo, pero bilang isang artist, kailangan isang tabi ang pagiging mahiyain sa oras ng performance para magampanan ng maayos ang dinidemand ng isang kanta o komposisyon. Ma-execute ng mabuti ang mga technical na aspeto tulad ng pag-produce ng strong sound o wastong pagbirit na matataas na notes. Ma-express o magampanan ng tama ang karakter na hinihingi ng isang kanta. Kung nahihiya, hesitant ka dahil tingin mo ang pangit ng boses mo o ikaw ay nasisintonado sa pagkanta o limited pa ang kakayanan mo, kailangan mo lang paghusayang maigi ang inyong pagsasanay ng walang takot at hiya para maging dalubhasa ka sa mga technical na aspeto ng pagkanta. Tandaan niyo po, naaayos ang pagiging sintonado. Meron pong mga training para mas mahasa ang pagiging sensitibo ng tao sa pakikinig at pagsasaayos ng tono ng kinakanta. Ang boses ay napapaganda sa pamamagitan ng tamang pag-atake na kailangan at tamang gamit ng mga vocal technique. Lahat po ng professional na singer ay nagsimulang limitado din ang nalalaman sa pagpapaganda at paggamit ng tamang vocal technique. Kung kaya't dapat sa mga baguhan ay hindi kayo mawalan ng pag-asa. Ganon din po ang epekto ng nerbiyos. Nagdudulot ito ng tensyon sa mga parte ng katawan na nagiging hadlang para mapaganda at maisaayos ang pag-atake ng matataas na notes. Meron na po akong nailabas na vlog kung paano labanan ng kaba sa performance. Panoorin niyo po para mas lalo niyong maintindihan kung paano nakakatulong ang kaba at mapaganda ang inyong performance. Ang takot magkamali o pumiyok. Sa mga ensayo, huwag matakot pumiyok. Ang pagbiyok ay dulot ng hindi maayos na vocal placement. Nakakatulong ang pagpiyok para malaman natin ang kakulangan sa kinakailangang suporta at sa mga parte ng katawan kung saan na dapat mag-focus ang isang singer at ayusing mabuti ang paggamit ng mga vocal placement para maiwasan ito.
sa pagkanta, lalong-lalo na sa ang maayos na pagbirit ay nangangailangan ng lakas ng loob para maisagawang mabuti ang dinedemand ng isang pyesa, hindi lamang sa pagpapaganda ng tunog, pagbirit ng mataas na notes, kundi pati na rin sa maayos na interpretasyon ng isang kanta. Hindi lamang sa pagpapalawig ng kaalaman sa mga vocal technique ang pinaghahandaan upang maging isang magaling na mga awit, kundi paghahanda rin sa sarili sa mga psychological na problemang kakaharapin. Abangan niyo po ang part 2 nito at doon ko po ituturo ang mga technique at mga vocal placement na mas makakapagpadali sa inyo o kung paano ang tamang pag-atake ng matataas na notes o epektibong pagbirit. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at magkita po uli tayo sa mga susunod pa na voice lesson. Hanggang sa muli, magandang araw po sa inyong lahat.